Basta mga boss, no? So panibagong araw, panibagong game tutorial na naman po tayo, no? So for today's game tutorial natin mga boss, no? Ituturo ko po sa inyo kung paano nyo madadownload at malalaro ang game na Battlefield Bad Company 2, no? So isa tong gera mga boss, no? War game to mga boss, no? So barilan to, action. And offline game po siya mga boss, no? So napakaganda ng game na to, tapos offline pa siya. So alright talaga. So yung link ng game na to is lalagay natin sa description ng video mga boss. So ganito nyo po ma-access yung link ko dyan, no? So pagka kinlik nyo yung link ko dyan, so ganito po. So pagka click nyo, ito yung lalabas. So hintay lang natin ng konti, medyo mahina yung data. Yun. So pagka lumabas na to mga boss, itong continue to resort Battlefield Bad Company na yan, kiklik nyo lang po yan mga boss. So pagka-click nyo po yan, mapupunta tayo dito. So scroll nyo lang po pababa, makikita natin tong 8 seconds. Hintayin lang po natin yan na mag-countdown. Magka-countdown yan. So hintay lang natin mag-countdown. Yan, nag-countdown na siya. So pag nag-countdown na yan, hintayin natin mag 0 seconds. So pag nag 0 seconds na siya mga boss, scroll nyo po ulit pababa. So makikita natin tong kulay green na get link. Click po natin yan. So pagka-click natin yan, ito na yung game file natin mga boss, yung Battlefield Bad Company 2, no? So yung file size nya is 500 MB lang, no? So 500 MB, no? Malalaro na natin tong gera na to, no? Yung war game na to. So i-click nyo lang po yan para ma-download nyo syempre. So sa akin kasi hindi ko na da-download yan kasi na-download ko na siya. So proceed tayo sa next step natin. Gagamitan po natin siya ng app na si Archiver. Yung link ng app na yan mga boss, lalagay ko rin sa description ng video natin. So click nyo na lang din kung wala pa kayo nyan. So click natin yan. Ngayon pag andito na tayo, punta po tayo ng download. Syempre doon na punta yung dinownload natin. Hanapin natin yung Battlefield. Eto mga boss, ito siya. Yan. So ang gagawin natin dyan mga boss, gawa muna tayo ng sariling folder na ito, no? Kasi extract natin, lalabas yung mga ano nyan para hindi sila magkalat-kalak. So create tayo, click nyo lang itong create. Pag click nyo yung create, click nyo yung new folder. Tapos ito, nagawa tayo ng folder para dyan sa game na yan, Battlefield. Yan, okay na yan. So click nyo lang okay. Tapos ito mga boss, ilipat nyo po ngayon sa doon. Long press nyo lang po siya, tapos click nyo yung cut. Lipat natin siya doon. So ginawa natin. Saan na yun yung ano na yun. So ito yun mga boss, oh. Diyan natin nalalagay. Tapos paste na po natin yan yung lilipat natin na file. Yan, so nandito na siya. So ang gagawin natin dyan mga boss, long press po natin siya ulit. Long press. Pagka long press nyo po, click nyo tong mali. Sorry. So pagka-click nyo mga boss, makikita nyo to dito. Click nyo tong extract here. So pagka-click nyo ng extract here, hintayin natin. Yan. So habang hinihintay natin, shout out nga pala sa boss natin dyan, ito kay boss. Yan. Yan, shoutout sa'yo boss. Alright, so hintayin lang natin mag-extract, no? Medyo maano siya kasi 500 MB kasi yan. Yon, so pag nag-extract na mga boss, lalabas na yung APK natin. Ito na APK natin. Ito na rin yung data file natin. So ang next natin gagawin dyan mga boss, etong BC2 na to mga boss, etong BC2, ililipat po natin yan, no? So ilalagay natin sa device memory lang. So ang gagawin nyo is long press nyo lang po, long press, tapos click nyo yung cut. Click nyo yung cut. Pagka click nyo ng cut, punta kayo ng device memory, tapos click nyo na rin po to. Dito nyo na i-paste, no? So click na natin. Yon, so nandito na siya mga boss. Ito na yung file na yun, itong BC2 na yan.
So ang next natin gagawin is punta tayo ulit doon sa ginawa nating folder, sa BattleField 2. Yan. So pag nandito na tayo mga boss, ito naman pong APK yung gagawin natin. Install po natin siya. So click nyo po siya, tapos click nyo yung open. Click nyo open, tapos yun na, install po natin siya. Yun. So hintay lang natin mag-install. Yun, so okay na, na-installed na mga boss. So click nyo lang yun done. Tapos labas tayo dito sa search reader. Punta tayo ngayon dun sa game na yun. Hanapin natin, saan na ba yun? So ito siya mga boss. Papakita ko sa inyo ngayon yung konting gameplay na ito. Lipat muna natin to. Ito natin sa mga game natin, game collection natin. So dito siya. So ayan, papakita ko sa inyo yung konting gameplay So ito na yung ano natin mga boss, BattleField natin. So touch the screen lang. So dito may new game, may continue. So dito tayo sa new game. All data, okay. Click natin tong yes. Easy lang tayo. So ito na yung mission 1. So offline game to mga boss, wala na akong dito wifi or data dito. Ayan, nakapatay yan. Advanced aim shot. Ito sa iba. Ito yung shoot. Ito yung move. So mamimili kayo dito mga boss, aim sa shoot. Ito tayo natin.
Ganda ng graphics nito. Uy, meron. Headshot. Tago tayo, tago. Langya ka, nandiyan ka pala. Yun, tapos na. So, hanggang dito na lang yung video natin mga boss, no? So, sana nagustuhan nyo yung game natin. So, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Alright. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.